I hope na nag-enjoy kayo dito sa video na to. I hope na nagustuhan nyo itong video na to. And yun, hindi po to sa akin. Sa client ko po ito at sinend niya lang po yung picture. First time ko rin pong gawin ito. First time ko gumawa ng may hood na ganitong style. And sinend lang ng friend ko na nag-order. And hindi rin kami nagkita para sukatan siya. So halos kapares ko rin naman ng katawan. So yun, ginawa ko and halos yun, parehas lang din po naman. Yun, ibang kulay lang. And sabi niya kasi black ang gusto niyang kulay. So yun, nakuha ko naman yung design. So I hope na nagustuhan nyo itong style na to. Sobrang cool po siya. And ganda niya gamitin sa labas. Lalo na kapag naka-boots ka. Or maganda to kapag ka leather. Diba? Maganda. Or naka-shirts. Or naka-boots ng mataas. So yun, guys. Kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated po kayong lagi sa lahat ng mga videos pa na i-upload ko, like sewing tutorial and makeup tutorial, and marami pang iba. Pwede naman akong kumain ng bubog. Yun lang po. So, may love shout out sa mga founder, yes, and admins ng K-Power POC, si Sir N. Lovin, and si Sir Melvs Kahayagan, and si Miss Leron Fe.